isang express train. Railway Administration. Yung express sinakyan namin, mas okay din to sa sightseeing kasi hindi ganun kabilis. Yung 1 hour inabot dito ng 2 hours and 15 minutes. Okay na rin siya. Ang daan niya, nasa gitna siya ng bawat bayan-bayan. Yung mga bundok may butas doon dumadaan ng train. Mayroon siyang sa ilalim. So panoorin lang ninyo ha. Justin, nakating si mama mo. Oh, hi. Ha? Hi kay mama mo. Ngayon, naka-live kayo eh. Ngayon pa kayo. Naka-live na yun siya, nakita ni Chippy. Hello, Chippy. So, ano rin nilang siya. We have still 1 hour. Here, lahati na kami. It's 375 NTD ang bayad. Kaysa doon ka sa express na 1,000. Wala na kasing promo. 1,075 one way. Next, Songli. Dito kanina may mga nagdaanan, may mga farm. Sa gitna uli ng mga bahay. Hi Jill. Hi Manuel. Kasama ka namin sa tour dito. Tahimik dito. Kami lang nagsasalita. Tulog mga tao. Tulog. Ito ang express train na tawag nila. Iba pa yung bullet train. Iba pa yung train na mabagal nila. Kasi yung mabagal 3 hours. More than plus 1 hour. Malaki rin ng Taiwan. Madami siyang mga tanawin. Kung daan-daan mo yung mga bayan-bayan. Pagod lang. Maganda magstay ka dito ng 1 month para lang mag-tour. Para hindi ka mapagod. So mag-rent ka ng isang buwang bahay. Every place, pasyal ka. Then 1 month ka rin sa Korea. 1 month din sa Japan. Ako inikot lang ako doon. Approaching. Pag may station, bababa yan. Sa Songli. Sa Songli na kami. Songli. Songli. Baba na sila kay Songli.
Songli, mababa na sila kay Songli. 左侧开门，左侧开门。下车时，请您注意月台与车厢间空隙。Please mind the gap. Thank you. Thank you. Si Songli Songli, thank you. Thank you. Baba sila, di may taon nakakakya. Kaya alamin mo ang number ng seat mo kanina nga pagsakay namin. Yung upuan ni Marwin, may nakaupo. Pinakita namin yung number. Lumipat yung babae. Yan ang siguro alam na may number. Nasa Songli ka na, Songli. Gran, 下一站桃园奥斯江 babay na uli sa Songli. Songli, Songli. 桃园。 Oh yeah, next time. Next out tayo na. Tayo ang next. Next Taiwan. Sarap matulog. Masarap manood ng view. Balik ko. Baba, tapon doon ng basura. Tapon yung basura nyo. Ayan. Bye-bye. Songli. Sa Songli, sa Kakayatin. Songli. Ngayon, tayuan na. Ibig sabihin ng tayo yan. Doon na ang airport. Lugar yun ng airport. Iba rin ang line ng speed train ng Nasa Express. Dami din nilang line dito. Sa mga gustong manood ng Pina Korea ay ng Taiwan. Orin nyo lang to, one side lang to from lapit kalahati ito ng Taichung to Taipei.
silang upuan. Songle. Okay, Chinese na hello. Panoorin mo lang ang daan. Si Crested Emmanuel Divino. Provincial na ito ng Taiwan. Going to Taipei. Taoyuan. O magkatayuan. Taoyuan. They pronounce it Taoyuan. Payuman. Tayuman. Taoyuan. Malaki din na itong Taoyuan. Ang Taoyuan, ito ang lugar na kung saan doon located ang airport. Terminal 1, Terminal 2. Kaya malaki din siyang bayan. Taoyuan. Airport area, Taoyuan. Kumbaga Pasay. Ano yung airport? Nasa Pasay. Pupunta ka ng Taipei, pupunta ka ng Manila o Makati. Ganun lang. Pero 45 minutes din siya. Punta ka ng monumento. Balik. 左侧开门，左侧开门，下车时请您 Ano kasi ni? Mind the gap. Thank you. Thank you. It's my recap. Thank you. So, this is it. Taoyuan.
Ay, hindi naman to airport. Iba naman yung airport. So, yan. Terminal naman yan. Daming sumasakay dito sa tao yan. Let's see. Next is may isa pa din Taipei. Pero from here, I think 40 minutes na lang. O, ay, express to eh. Baka 30. Ano na oras dyan? Kasi 2 o'clock tayo. 30 minutes na lang. Parang 15 minutes per station. May 30. So, nasa Taoyuan tayo. Taoyuan. Sa Tagalog pa, Taoyuan. Meron pa yung lugar natin, Taiyuan. Ito naman, Taoyuan. Taoyuan. Hello, Jean. Manuel, si Auntie Nina. Happy New Year sa inyo. Mga Taiwanese people. Pinintay sila sa labas ay Taiwanese.